talahoron nga mga Kristiyanos in the place of my birth, ingon man, to everyone, to all and sundry, who live and sojourn in the home of my people, mayong adlaw kanatong tanan. Ni ano sa kita sa lain nga edition ay yugto sa atong programa nga giuluhan, Lanog sa Kamingawan, or Echoes from the Wilderness. Ang Lanog sa Kamingawan nagatinguha sa atong pase ni Cristo ngadto sa ni San Pedro, feed my lambs. Feed my lambs. Kanya ang Ebanghelyo ni atong unang Domingo ni Cristo, I am the bread of life. I am the bread of life, and those who believes in me and eat me and eat my word will never thirst, will never hunger. So, ang lanog sa Kamingawan nagpalanog sa pulong aron mahimong bread of life, aron mahimong pan sa kinabuhi ug mamugna sa kalibutan, mamugna sa kaingban, mamugna sa kaliwat sa tao, ang kahimtang kagamhanan na magtuman sa kabubuton sa Diyos din sa yuta maingon sa langit, sumala sa pangalian ng gitudlo sa manubos ngadto sa kaliwat sa tao. Thy will be done on earth as it is in heaven. Mao kana ang gipalanog din hinining atong programa, Lanog sa Kamingawan. Unya karon naana naman tayo. Perti naman gubuta. Ang mga katawan gigutom. Di lang gigutom sa pagkaon, gigutom sa kalinaw, peace. Gigutom sa kaangayan, justice. Peace and justice. Gigutom. Di lang kay ang atong katilingban sa Pilipinhon ang gigutom sa peace and justice. Ang kaliwat sa tao. Tibuok kalibutan. Hain naman ang bread of life. Unsa man din ang bread of life? Nagingon sa atong Ebanghelyo ni atong Domingo, I am the bread of life. Saan ito? Pabasahon to. I am the bread of life. I am the bread of life, and the one who eats me, who take me in his body, will never thirst. John 6, verse 24. Magkasip sa iyo kung tabi, kung di ginato basahon itong Ebanghelyo, mausap niya ang kahulugan. John 6. John 6. For this is the will of my Father, that everyone who sees me. I am the bread of life that came down from heaven. And they said, is this not Jesus? I am the bread of life that came down from heaven. For this is the will of my Father, that everyone who sees the Son and believes in him we have eternal life, and shall raise him to the last day. I am the bread of life. Balik-balik siya. I am the bread of life. Whoever comes to me will never hunger, and whoever believes in me will never thirst. That is the last word, last Sunday, August 5. I am the bread of life. Whoever comes to me
will never hunger, and whoever believes in me will never thirst. Una ang lanok sa kamingawan at tinguha. Sa pagpalanog, unsa man ang pulong nga magamugna ug kahimtang diin ang tao dili nagutumon, will never hunger, will never thirst, di nagutumon. There are many forms of hunger, matod pa sa Cardinal. There are many forms of hunger. Hunger for peace, hunger for justice, hunger for unity. Unsa man ang pulong, I am the bread of life. Unsa man ang pulong, nananangutana, somebody send a message to the host of Lanox Kamingawan. What is that word? Kindly write it in English, please. Nagpangita sa pulong. Si Kristo ningon, ako ang pulong. Ako, I am the bread of life. Ang pulong mo na ang paan nga gida ni Kristo. Kaya sa Ebanghelyo, sinito ang utok. Ang first reading, ang mga Israelites, gigutom dito, desierto, gitagaag paan, mana. Karon ang katawhan, ila na kapudan nga tuig. Gigutom sad, apan gigutom sa peace and justice. Kaangayan mo nang yung the Lord our justice. Gigutom man sa justisya. Muna nga gipada si Kristo ron. Magdala og pagkaon nga makatambal, makahupay sa kagutom sa tao, sa justisya ug kalinaw. Ug unsa man dili na mana ang iyang gidako, dili ang pulong. Ang pulong unsa man pulong nga? Can you write it down, please? Can you write it down, please? Ano as kung isuwat? Ebanghelyo na nagsigi. Isuwat ang as libro. Naunsa may ebanghelyo ni adtong pizza 29. Unsa may pulong ni adto? Unsa may pulong ni adto? Ang kadi magpangita sa pulong. Unsa may pulong ni adto? Matasad ta. Hasta ko hindi mo sa tingali. Awa mo. Unsay pulong niya to? Domingo. Domingo mo nang Katoliko got mo na ang muundang is trabaho ang mga Katoliko aron maminos aron maghalad sa Dios sa ilang panahon. Kung maminaw sa pulong. Sa may pulong niya itong Domingo, pizza 29, nakabahin mo to, naghisgot mo to sa hisgotan ito. Multiplication of the lobes. Multiplication of the lobes. Kung sa may pulong itong multiplication of the lobes. Simple na kayo, anong daghan pa ang verbosity. Aron di ta malimot, simple kayo. Atong simpulong, kung sa may pulong niya ito. The work of the Holy Child of God, the fruits of the labors of the Holy Child of God will be the meager work, ang gamay nga agi sa balaanon nga tao, sa anak sa Dios. Pagapiko-pikoon, multiplication of the laws. Pagapiko-pikoon kay gamay ang agi ang tao, pila may agis tao. Gawas mga dagkong puhunan. Kaya iya mang tigumon ang mga agi sa iyang mga sakop niya. Siya na yung puputos dagang kaya agi sa iyang mga sakop. Pero the meager works of the Holy Child of God will be multiplied by God in order to satisfy the needs of mankind. Walang mensahe niya ito. Simple kaya. Simple. Daghan pag, pare daghan, kardinal daghan pag ay hisgot nga. Only God satisfies.
Nanihana pa siya nga faith. Faith is parallel to eating. Naghanap ng supi. Ay, simple naman kayo. Nagbibo ng mga tao noon. Simple naman kayo. You must be holy child. You must be a holy child of God working here on earth in your lifetime and your efforts, your meager, the meager fruits of your efforts will be multiplied by God. Ang Ginoo ra mo piko-piko ano yung gamay aki. Yung gamay ra mo kag-aki. Ang Ginoo ra mo piko-piko. No kanang minsan simple kayo. Ya karon. Ato na unaon. Mahukman ba ang kaliwat sa mga Pilipino holy child of God nga karon nagsihinag pinatyanay? Ang mga 60 millions may hukom nga. Ilang himuong Pangulo katong presidente nga niingon nga patay kog tao. Sino bang pinatay mo? Hindi mo alam. Mahimo bang 16 millions nga holy child of God? Nga mahimong piko-pikoon. Nga tanawang resulta na piko-piko. Ang maong buhat is the evil deeds of mankind, of man. That is the evil deeds of man. And the evil deeds of man will be condemned. Will be condemned. That is the words in that is the words in Thessalonians. Because of the mystery, for the mystery of lawlessness is already at work. Therefore, God is sending them a deceiving power, Thessalonians, so that they may believe the lie. Thessalonians, they may believe the lie. That all who have not believed the truth have not eaten the bread of life. Those who have not eaten the bread of life, but have approved wrongdoing, but have approved extrajudicial killing, hindi mo alam. So extrajudicial killing, hindi mo alam. Hindi alam sa korte. Extrajudicial killing. So that all who believe, that all who have not believed the truth, but have approved wrongdoing, but have approved extrajudicial killing, may be condemned. So the works of evil men will be condemned. Hindi na ako. Nagpalanog lang ko. Hindi na ako. Kinsa mo ko nagpagod. Muna nga ako hindi basa dito. Kinsa mo ko nagpalanog lang ko sa pulong. Imatod pa ni Kristo, feed my lambs. Kung sa may pakaon sa mong karniro. The bread of life. Peter, do you love me? Yes, Lord, I love you. You know I love you. Sige mo, balik-balik, I love you. Feed my lambs. What will you feed to your lambs? The bread of life. And what is the bread of life? The bread of life is the word. May matana din kung sa may pulong. Ano na pulong diya ko? Hindi ko na mas Kristo gyatag naman niya pulong. Consumatum is. Nahatag na tanan. Nahatag na tanan. Ingon diri sa Thessalonians. Ito kung ipasa. For the mystery of lawlessness is already at work. Therefore, God is sending them a deceiving power, sending them a killer. Sending them a killer, that all who have not believed the truth, that all who have not been fed by the bread of life,
that all who have not been fed by the bread of life, but have approved wrongdoing, but have approved extrajudicial killing, may be condemned. Subo tayo na. Palandungan na. Nahimok kang sama sa kaliwat na gihulat ko ni Kristo. Katong mga kaliwat sa kanaanay tuman. Nahimok kitang kaliwat. Susama sa kaliwat ng gihulat ko ni Kristo. Niyato iyang pulong paghatag niya sa pulong. Niyato kanaanay tuman. Ito kanaanay tuman. Matthew 15. Ay sama kita. Mapagad ang lano sa kaminawan. Maapil. Matthew 15, kanaanay tuman. Doon sa pagkulagway ni Kristo. Ang kaliwat sa kanaanay tuman. Doon sa pagkulagway ni Kristo. Mga kahigala, my friends, not my brothers. Because I did not go with them in rebellion against the world. Yung mas Kristo nga, my brother, are those who do the will of my Father. They are not my Father because they are not doing the will of my Father, of the Father. Kanaanay tuman, yun sa paghulagway ni Kristo ang kaliwat sa kanaanay tuman. I was sent only to the lost sheep of the house of Israel. But the woman came and did homage, saying, Lord, help me. He said in reply, it is not right. It is not right to take the food of the children and throw it to the dogs. Mga pagkulagway ni Kristo sa mga kaliwat kanaanay. Woman. Kung mauhulag kayo sa pagtanaw sa mga 16 million Filipinos so approve wrongdoing, who approve extrajudicial killing. You are not the children of God. It is not right to take the food of the children and throw it to the dogs. Kasi nag-ampo niya. Giisip makang iro. Hindi ko patag ang inooni mo. Giisip makang iro. Giisip makang iro. Kamu, mga Pilipino, natanaw. Sige, patay. Wag na tinamatabang. Ano man nilitabo ka na sige patay. Sa ano masadang si tabo na sige patay. Unsam say pulong na nasupak niya anak nga wa mabuhat sa tao. Sige mapatay. Sao man kay na. Pagka ang kagamanan. Ining mga tao makasasala. Karang ipatay, isugda na pamatay ang mga pulis, ang pidiya. Natuhan ang tito, mga dagkurang kuspidiya. Pamatay na. Yapil ang mga pulis, dagang pulis mamatay. Kung saan na? Nga naman, kung sa mga pulunga ang atong subayon. Yan na. Nga, nakasaha man sa kuno ng mga pulisa. Kanang mga pidiyahan, nakasaha man sa. Nang saon na sila. May nagpabatyo. Ito bitaw sa Senado nga nakasapot.
sa pida ato po rebelya tapos pisuhan. Di di ba misti pisuhan ng mga taga-PDA kay pahimog listahan si ang presidente sa mga nasangkot sa ang mga barangay captain nga protector. Nanawat mo siguro kwarta kay tulo raman kay tinukunong dagana. Ay isa na pamatyon. Anak na mga Pilipino ha. Pero ang samday pulong atong subayon, kabahin ni Anam kasasam na. Kinsa may atong basolon. Di ay, sila may nagbuhat. Himo listahan dito niya. Kwarta siguro kay tagaan pa 1,500 pilapag ko naging sweldo kaya na blackmail ang atong presidente na kaya mga presidente ay lang hindi na natin kuno presidente kaya naghunaw na nagpunsyo Pilato normal na siya ano yung kung nagpunsyo Pilato na siya way siguro malangit pa siya iya kini mga 16 millions pabayaan sa Ginoo kaya nagpunsyo Pilato na siya yan na siya nga I pray that the victims of extrajudicial killing will go to heaven. For I am willing to go to the hottest part of hell. So may sabot ato mga pulo speech niya. I pray that the victims of extrajudicial killing will go to heaven. And I am willing to go to the hottest part. The hottest point of the hill. Punso Pilato na. Ano man ang ingo? Ano man siya nga? Anong ingong tanak Punso Pilato? Nanghunaw na siya ko. Dili man ako ko'y nakaingon anang ipamatay. Ang mga 16 millions man namutar na ako. Dili bitaw ako magpresidente. Kay bawa sila nga patay ko tao. Gusto ko sila nga presidenteho ko. Ano pamatyon sila. Nanghunaw na siya para Punso Pilato. Huwag mo tayo sa, di po ako buhat na nga, pupatyo ko ng Ginoo niya. Manghunaw ko, ninis. Tagay ko, hunawan. Kaya panghunaw ko. Kung sa Pilato na, o patakaybaw nga. Tungkol sa iyang pagkapinitent niya, nabuhat na din sa Pilipinas ng extrajudicial killing. Hindi siya mo responsable, kundi ang 16 millions kanibuto kaniya. Penitensya, repentant sinner. He is doing a prodigal son. Take me into your home, Father, and make me your slave. Mingon sa amahan. Get the best robes and put it on him. And kill the fattened calf. Ato ana, nakagawas na si Presidente. So, nas langit. Ang 16 millions. Ang 16 millions, wapa makabasol silang binuhatan. Kung magbasol man, sorry is not enough. You have to do an atonement. Babayaran din yung kasalanan. 16 millions of you who choose, who decide, who make the decision to launch preemptive killing against drug addicts and drug personalities. Atong balikon. We are becoming doomsayers and we are judgmental. Kamu na lang hukom sa itong galingon. Pero atong balikon, saan man na ay simang minuta. Saan man, isang pangpulong nga atong subayon niya nga nagkasama, di kinangang pamatyo na. Ikatas bang rebelya. Pidak na usik man, dito mapuntang Napoles.
Saom sa dito. Siya gilayable ato. Katarong mga ang PDEA na himong protector sa mga protector kay ipanalipdan naman sa niya pinagi siyang listahan. Ginairan sa itong listahan na kay Flora man intra. Ang wag kabayad intra. Tingali na. Tikulisyon lang ito. Pero karon kay gipamatay na ng PDEA. Basta sa mga pulis na makunoy ang saligan. Ang pulis nga mo gisaligan sa presidente. Mo gisaligan sa presidente nga mo purge, mo clean sa atong katiling panay, pamatay na. Paglingkod sa atong kagamhanan, sige, pamatay ang mga pulis. Pwede, patay. Karon sila na siya pamatay. Ang isinaligan, ang kisaligan, ang PDEA, ang pulis, nanulis, ang sinaligan, unsa naman, si Mangman. Ang sinaligan, ang labig, kisaligan, tagaan pag 1,500. Adlaw, upat ako na kaysildo, na blackmail ang katauhan. Kaya ikaw, nag-employ kag tao, nyamingon nga, ko tagaan mo sildong taas, mangawat ko, may imo sa patasan. Mangawat ko nimo. Karon nga, atong tagaan akong sildo kay buhan, dili ta kurakoton. Na blackmail ka diha. Na blackmail ka diha. Taasan mo sildo kay karon dili mo rakot, na blackmail ka. Sama kasi ingon nga, kung mo tagaan akong sildo. Yung saan nagkikinahangan sa Pangulo? Kung saan di pagpadagan ang kagamhanan na nagkasa niya ito pamakin. Ang atong gisinaligan, ang pulis gisaligan, PDEA gisaligan, niya karong gipamatay. Sa mapulo nga atong kihimo ni Kristo at ang atong angay hinumduman. Isang pulo nga. Isang pulo nga. Lipok taro. Sa pulo nga kami nga, I am the bread of life. Na, whoever comes to me will never hunger and will never thirst. Yung samang pulo nga. Isang pulo nga, pinilano. Yung tama, wapil pangutana ang lano. Kung samang pulo nga. Atong tanaw din niya may pulong din na atong makutlo. Isa na patana ang kagamhanan. Isa ang pagda Matthew. Itong ngita ko ng Matthew na may pulong na atong makita. Sa Matthew atong basahon. Nung nagdala siya o katauhan, nagdala siya sa mga sako. Yan wala makatuman sa iyang pagsalik sama sa mga pulis o PDEA. Salik siya. Di man katuman. And Jesus came with him to a place called Gethsemane. And he said to his disciples, sit here while I go over there and pray. He took along Peter and the two sons of Zebedee and began to feel sorrow and distress. Ano na kasi? Supo na kayo, naglagtaw sa umabot. He took along Peter. Then he said to them, my soul is sorrowful even to death. Ikamatay na ako ang akong kagun, ang akong gibati karon. Remain here and keep watch with me.
He advanced a little and fell prostrate in prayer, saying, My Father, if it is possible, let this cup pass from me, yet not as I will, but as you will. When he returned to his disciples, he found him asleep. Ito na. He said to Peter, ito na ang pulong. Sa iyang kalisod sa iyong trabaho. Trabaho ito niya pagkamatay. Ibalik niya iyong masinaligan. Ito na. Sa kalisod sa presidente. Magtanaw ni Espiritu. Lisod kita pag igubat nining Lucas, magtanaw ni Espiritu. Unsa na. When he returned to his disciples, he found him asleep. Oh, natintal man. Found it, he said to Peter, so you could not keep watch with me for 1 hour? So you cannot do the works that I entrusted to you, Pidia, policeman? Anas Duterte. Duterte, saan naman na? When he returned to his disciples, he found him asleep. Ito, Pidia na tintal. Tintal man. Nalisod ko yung scientific hours, pero kada tintal man. So when he turned to the disciples, he found him asleep. He said to Peter, so you could not keep watch with me for 1 hour? Watch and pray that you may not undergo the test. The spirit is willing, but the flesh is weak. Dako ang imong tinguha. Apan ang imong lawas. Huyang ang imong unod. Huyang. The flesh is weak. Withdrawing a second time, he prayed again. My Father, if it is not possible that this cup pass without my drinking it, your will be done. Then he returned once more and found him asleep. But they could not keep their eyes open. He left them and withdrew again and prayed a third time, saying the same thing again. Then he returned to his disciples and said to them, are you still sleeping and taking a rest? Behold, the hour is at hand, when the Son of Man is to be handed over to sinners. Get up, let us go. Look, my victory is at hand. Sa may pulong nito. Si Kristo nag-ampo. Yung pagbantay ka mo. Na di ka mo matintang. Pagbalik niya nangatulog. Balik siya pag ingingnan. The spirit is strong but the flesh is weak. Gibalik siya pag-ampo. Gibalik niya sa kaduhang higayon. Natulog gihapon. Iyang gipasandan. Gibalik siya pag-ampo. Pagbalik niya, sa dinala, kanya na nabot. Ang sabot-sabot niya. Tumanong gabalik-balik na siya. Sa iyang pagbalik, ganoon niyang pag-ampo, nibalik siya. Pagtanaw, unsa na'y buhat. Unsa na'y buhat sa imong mga sakop. Sandang. Unsa na'y buhat sa mga sakop. Were you able to check what they are doing? Muna nga kikinhangan sa kamanan, successful ang Amerika kay ngano. Ilang susiyon, they implement a very tight, a gas tight, check and balance system. You cannot just trust without supervision, without check, without employing check and balance.
Sagda na siya sila kagsalig, sige kagsalig. Nyawa magkang-check. O may check and balance. Ang kanang check and balance mo. Ang Pilipinas, perting minusa. Minus as check and balance. Mabit ang hitabo nga ang PDAP na puntang na pulis. Muna ikuha ni mo presidente. Grabe na si administrasyon nga. Wag sisalig na siya sa PDEA. Pagawas mo, ditali, pagpagawas, listahan yan, hey, mo protector, mga protector niya, karoon, yung pamatay. Usama rin alas na San Pedro. The spirit is strong, but the flesh is weak. Sama ni mo, 1,500 imong gidawat, o niya, ang drug lord, hatag, tagsa ka bilyon, ay apil ko niya. So, maigora sa, the spirit is strong, but the flesh is weak. Doon na isil utong kuwang sa presidente ko ako mas kasinatian ingon pa ka nga si Robredo is not ready to govern nga kanang imuhang kamahuan kanang imo pamaagi is not ready to govern the nation wa maki-check and balance na pinadaghanang kurakot sa mo pagpagihayon check and balance si Kristo, iya kong gi-check, iya kong balik-balikan. Kasi dili. Bisa kung sa pagkamandi, mayong tao. Dag-o ni Satanas. Dag-o ni Satanas. Dag-o Satanas, dag-o sa tinta ni Satanas. Huwag maka-check and balance. You must enforce, implement, execute a gas tight check and balance system in your administration, Mr. President. Sige ba kagsalig pinaagi sa paghatag og swildong dagko aron patay tao gani ka ng hatag og swildong tao aron paghimo criminal acts. That is bribery. It's bribery. You're giving them emoluments hatag mayor si mayor nga aron nga patay ni Jaguar. You are giving them money in order to do criminal acts. That is bribery. Ang check and balance wala kinahanglan sa mas buhat ni Kristo. Ang buhat ito sa buhat ni Kristo bisag kung sa kabuutan si San Pedro mo yan sinaligan apan the spirit is strong, but the flesh is weak. Iya yung gilantaw dito. Nga mo na kuwang sa imong administrasyon. Mo na kulang sa administrasyon. Ilan sa administrasyon. Isabot ron sa una pa dyan. Mga preso ko itong senador. Nga mo, senador na imong person. Imong tingog ang responsibility atong ang tulubagon ni atong pagka kortahan ni na pulis. Nga, mugdaan mo na sa niagim nagposiso. Nga, wala katsik ang ubang nga niagim nagposiso. O pagawas anang korta. Ang administrasyon ni Adto, pamriso at mga senador nga, wa mo ang kunanghunaw lang nga sa ilang lapsis. Nga pagawas ang kwarta niya. Ina nga lagi check and balance. Dili kayo salig. Nahimo ni mo dito sa Davao salig kay gamay raman. Pag-abot diri sa tibuok na Pilipinas. Sige lang kagsaling nga pulis di adiresibo. Yun na saligan tandok 30 to mas Davao. May tawag ko na yung it wa may kahimuan. Manolis ta. Sige lang salig, wa may check. Anong lista? Ha? Wa na may check, nga naman saan nga wa na may check. Ang mga pulis ng tao na may check and balance. Nga naman, pagsugod sa administrasyon. Pulis may nagsaligan. Ikwaan na mga ikatungod ang
local government ang executive sa local government sa over the supervision and control of the police. Tami, di na taga-police. Yung saan pa man? Kinsa na may mo check sa aki ng mga pulis. Nga, mga pulis po. Kunaya mga pulis mo. Dili tam ingon nga. Dili tam ingon sa ito. Ang lanok ni sa ingon nga. Ang hukom na di kamao. Huwag pinag-aralan. Kaya ingon sa fiscal kudugay. Na ay pinag-aralan. Pareha ko na magtuwag chis. Sa madama pa. Sa mga kumutaw. Pulis na kamos lihok. Apanalimok ta sa lihok nga atong angin lihokot. Mo na giduda, gimati ta. Nalimot sa atong lihokon. The most that is available to us has been overlooked. Doa kag dama, gidublihan ka. Wa man ta kapahikay og check and balance ating sistema nato. Ang katorong listahan, kanarong mga listahan sa PDEA. Matutong pamatay ito mga taga-PDEA, himong mag-listahan niya. Which in essence is a protector to be protector. Kanang gipamatay. Nganong gipagawas, dali pagawas to. Dili man na kauyon ato, Presidente, o kinsa pa nang mo check ato. Ang gidangatan ato, it becomes a protector to the protector. Wa man ma-check. Ang katong mga protector nga wa ma-included sa lista has practically cleared them from being a protector. Na-clear na sa mura sila nakadawat o clearance nga wa ko'y apil ana. Karang pamatay na PDEA. Di lang tamo ang responsibility nga sa lapses nga itong nabuhat sa kadagkuan, sa kadagamanan. Anong ipagawas ito rin katali? Huwag mo tumatsi. Kami pamatay ng mga PDEA. Uy, angkon mo. Sa taon. Bantul itong upan. Kanang may Davao, Presidente din nakmao. Ingor ba siya nga, Robredo is not ready to govern the country. Kanang imo, labaw pa ng dili ready. You are more, labaw pa ng dili ready. Takal ka pamatay tao. Di ka maangkos imo, kakulangan sa pagda. Wa may check and balance po. Anong ipagawas mo sa ito? Kaya mo, wa magoy role of law. Kanang listahan. Pero listahan, it deprives man of justice. Ano man? What is justice? What is justice? Ladies and gentlemen, my friends, not my sisters. What is justice? What is justice? Kanina diha may gospel niyo, the Lord, our justice. What is justice? Malipog na sa danga ko kay galaan, what is justice? What is justice? Kanang listahan, mingon ang lanog, nagwagtang na sa hustisya. What is justice? What is justice? Balik na sa ito. Manang ito skuti, pero balik ko na ito. Karon mahimong bread of life. Kaya the Lord our justice, matutpadas na giliw. Yung sa ito kaninang bread of life na ito,
Check and balance is necessary. What is justice? Check and balance because the Lord check 3 times. Katulo. Check upan Ginoo sa San Pedro ang pinakabuotan niya nga disipulo. Katulo niya susiha. Natintal ka sa imong kahuyang sa imong lawas. Yan ang pidiyan na tintal. 1,500 mga kilaw. Yan naman nihatag sa kamilyo. Ito nga sa kamilyo. Pila pa kamilyo ng uban. Di lang na ito'y apilistahan. Hindi pamatay ni Rodrigo Duterte. Kaya katay ingat ang listahan, why justisya? Nag-utang justisya. Kaya what is justice? Justice is the settled and perpetual intention of rendering to its his right. Rendering to its his right. Unya, ang listahan naghatag pagkatungod sa tao. Kinsay naghimo. What is right? What is right? Right is a discretionary power to exact from the other individuals or persons the observance of certain behavior, said powers being recognized and enforced by state authority. Ang katungod nga budimanda can be enforced by a law, by state authority. So in order that a right will accrue to a person, there should be a law. And when there is a right, so justice can be given in accordance to that right, because justice is rendering to every person his right. Like check na right with justice. What man na makakreate og right ng listahan sa tao? Kinsa that it does not create any right. Okay? Ang tao, magpaabot lang apil sa lista, hindi siya mapil sa lista. Yeah. Asa mo pangwa ang justice na. Asa mo pangita, how could right be rendered? How could justice be given to one who has the right? He has no right. Magpaabot lang sa listahan. Magpaabot lang sa listahan. Ikatarong na listahan. Drug protector kunuhay. Yan yun siya. I lost my right to the equal protection. Susamang pagtagad. Kaya kadaghan na mo niya ako rin listahan. I lost my right to equal protection of law. I lost the right to be treated in the same manner as the other who are under the same circumstances as myself. Nakatungod ko nga, ayo tagaan sa susamang katungod sa tao nga sama nako kahintang na protector sad. May katungod ako nga mapareha sa mayo nga wa mapil sa listahan. Kaya ang mayo protector sad kanang ako raman nga mo na tiyabaw ni Rama. Lista. Asa magkatungod ang listahan? There should be a law that will give rights to all people, to all ensembler, to all citizens. Yung lista naman. Si panghatag, purpose, yung lista. Yung sa bago, lista sa para sa mga kabus. Sus dito sa bukong ka. Mga luksoryo tag-iyag mo ang ginikanan tag-iyag upat ka luksoryo sa sakinan apil sa scholarship ni Davide.
kihasi. Mao na lista-lista. Kinsay nag-andam sa lista. Lista-lista. There should be a law. There should be a law that will create a right so that justice will be rendered to its one thing on justice is the perpetual unsettled intention of rendering to its history. So kaya pangitatas puno. Nahanap sa niya. The Lord of Justice mo itong nakahisgot ng justice. Pangitatas puno nga nakabahin niya pagpatay ng mga pulis. Pulis o pidiya. Ang Ginoo si Kristo is the bread of life. Yung nagpakita siya, naghatag sa pulong na kabahin sa pagdalaw ng sakop. Kinahanglan check and balance. Kinahanglan dili ka mag-ingon nga you just trust without supervision. Kinahanglan yun ng check and balance. Pagkalang tao ni mahumpuhat. Wa makakalihimos kung parang takbuhat. Kung di ka kahimo, daghan mo kung ako naman kayong Pilipinas, di na madalas presidente pag-check. There must be a law. Unang kinahanglan rule of law. Rule of law. Atong gikinahanglan. Aron ma-check. Yung tanga, successful mag-Amerika lagi. Really. Sa ilang pagkakamanan. Check and ba sila magkinakuha na ng check and balance. Amot lang ka na ron. Nag-anam naman ka-eroded ang ilang nag-anam naman kabate ng polisiya ron. Amot lang ka na ron. Kaya ito, mga enlightened pa ito. Nagsubay sa Biblia ang manumpas ng banang kinangan, manumpas katong ganang kinangan yun nga iputang ang kamot sa Biblia, kinangan manumpas magtuman siya sa pulong sa Diyos sa Amerika. Ambot lang ka na rin kay nakagubot naman ng ilang dinadaan po. So, they miss the word. They have not been fed the word. They have not been fed the bread of life, which is the word. The word is the bread of life. And whoever eats the bread of life is Jesus Christ, the bread of life, will no longer hunger or thirst. Muna Ebanghelyo nito. Katri, ang kagutom sa mga Israelite at tambalan sa mana. Ang kagutom karon sa kaliwat sa tao, kinahanglan tambalan sa pulong. Pagahupayon sa pulong. O ang pulong mahimong magpangahon, mahimong magmalampuson, mala sa ingon sa the Gospel of Divine and the Francis. You are already fruitful, you are already prone because of the word I spoke to you. Sa katong duha ka pulong atong balikon, duha ka pulong Agosto 29. Agosto 29 ang pulong. The work of the Holy Child of God will be multiplied by God. Agosto 5, isa'y pulong. The hunger, man's hunger, the hunger of mankind will be satisfied by the word. By the word, the bread of life. Jesus Christ is the word according to John. The word was made flesh, and that is Jesus Christ, and dwelt among us. The hunger of man, whatever forms of hunger, will be satisfied by the word, by the bread of life. Usa sa word nga atong ikuto sa karon mo kanang check and balance ni kay gayud kinahanglan gid check ang tao dili kay hubo, naked trust and confidence without supervision and control.
Nga, kinhangan mo na kinhangan check and balance. Kinhangan. Way tao nga saligan lang yun. Maway maka-check niya. Ito na, musokong pinasa temptation due to the weakness of his flesh. Kung araw mapahigayon ang check and balance, kinahanglan ko kita rule of law. Dili ka ng rule of the jungle. Isang ng rule of the jungle. Rule of law ang kikinhangan, dili rule of the jungle. Isang ng rule of the jungle. Elimination of the unfit. Muna gidangata ro sa pidiya o mga policemen. Rule of the jungle ang ipahigayon. Elimination of the unfit. Kinangkatag rule of law. Not rule of the jungle, elimination of the unfit. O kining alaga, the host of lanok sa kamingawan. Magatuo nga aron mapahigayon ang rule of law na kinahanglan kita o batid sa balaod. Kung ang akong ikasugyot, kinahanglan nga magpre-rally ang taong nga Pilipino na imong siya presidente. Akong isugyot lang sugyot. Natong himong presidente mo katukan ni Chief Justice Hilario John Davide in order to eliminate ang pagkawagtang sa rule of the jungle o the rule of law. Kaya siya batid sa balaod, di sad siya na problema sa iyang salin, magmo man siya magsakay o luksorya sa kinal sa mga sa Chief Justice. Si angay na tumot, angay ang mga katawhang Pilipino nga pre-rally aron si Chief Justice Hilario John Davide ng mahimong presidente atong nasod. Kung ako mga liya nga sana kitang tanang mga Pilipino mahimong kaymanan, instrumento in order to bring the world into fruition in our country. O pinipuntuha ang alagad sa lanok sa kamingawan, manamilit sa pag-ingon. Ang katilingban na nasayod sa kamaturan, umupahigayon, kanaog hukum, buhat, pinasikat sa mga kasayuran, makaangkon sa kagawasan o kalwasan apan ang katilikban nga nagtamot sa malimpungon nga kagamanan mahikawan sa kalinaw o kaangayan. Goodbye for now and thank you for watching.